part 2. Yay. So si Papa ngayon ay nagpipinta ng flat wall. Sabi niya, yes, ito yung magpagpakapit ng pintura. Yan. Tapos pag-prepare din siya ng top coat. So yan. Okay. So yan, ito yung temporary finish after niya mag flat wall coat. So ako naman nagliha din ako sa bintana kasi yan yung nilagyan ko ng wool putty. Tama ba yan? Yeah, wool putty. So yan, liha kasi after niya magpipintura na ako. Yan, piniprepare ko kasi yung para kahit pa paano makinis yung surface. Kaya si Papa at si Kuya din naglalagay ng mga wall putty sa dingding at sa cabinet para makinis yung surface ng cabinet at saka ng wall. Kahit hindi na perfect, or at least soft. Tapos ang ginagawa ni Papa dyan is siya ng plywood para sa ceiling o sa kisame ng bed namin. Tapos after yan, magbubutas siya for the downlight. Yan. So nagbe-measure na siya. Okay. Then, yan. Butas na. Tapos, yan. Okay. So after butasan ni Papa yung plywood, gumamit siya ng jigsaw para po ikat yung kailangan pang ikat na circle. Tapos butasan ni Papa yung kahoy para po sa wiring. Tapos yan, after yan, ito na po yung finish. Okay, ito yung downlight. Yan, okay. Yan yung isa, yan yung white, tapos yun yung isang warm white. There you go. Surprise! Ayan, so nakikita nyo, yes, ang ganda-ganda na niya kahit pa hindi pa siya finish. So yan, yes, gray po yung cabinet ko. Gray po siya. Yan po, wow, makinis talaga. Okay, ako naman, binalikan ko yung pininturahan ni Papa for second coating ng final. And kaya ang gamit kong pintura dyan is enamel. Quick dry enamel from Boise. Charot, hindi sponsor. Tinutulungan ko si Papa kasi aside from siya lang mag-isa yung gumawa ng room ko, kailangan ko din gawin yung part ko kasi ako po nag-request niyan kasi wala akong pang sahod kay Papa. So yan, ginawa ko yan. Kaya guys, if you have a dream and you want to achieve it, work for it. Magagawa nyo yan. Be motivated for your work. Dapat mag-set ka ng goal. Ayan, ito yung plano ko, tas ganyan. Tas pagtrabahuan mo, mag-ipon ka. Yan. Dumi-dumi na ng booty ko. So at this part guys, I am preparing the floor kasi mag-i-install tayo ng vinyls. So yan, na-brush ko siya kasi yan yung mga kumakapit ng dumi galing sa construction. So yan, wiping it and installing now the vinyl.
So this part guys, I am installing the corner sticker from Shopee. It's a wallpaper type foam. It's easy to install pero minsan siya hindi siya kumakapit, so you need to monitor it. So yeah, pero maganda siya. Kasi ito namang part na ito, nag-install ako ng numerical clock. Tama ba yun? Numerical clock. Yan, so maganda yan sa personal. At this part, nag-install ako ng salamin together with my brother. Ayan. Kasi as much as possible, I want to do it yung simple things na kaya ko naman kahit wala pa si Papa. Yan, so dyan ako magaling sa design. Pero kasi kagkar ng buko-buko. Guys, malapit na tayo sa exciting part. So ito na siya. Ayun nyo na guys. Ito na siya. So ito na guys, mag-room reveal na tayo. Buttons and subscribe. Also share. Peace out. Bye.